Carmen. So namin kanawon ang property. And to this video, akong i-share kaninyo ang mga talanawon sa Carmen, ang mga view sa Carmen na ako ang makita. So kung pa naka-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. Karon, lakaw na ni kadulong dito sa amang tanawon. Diri sa Taytay, Taytay, Danau. So from Carmen, ikan na dito sa area. So niari na sa Taytay. So ato. So ano siya, grabe kainit today. Thank you Lord for the nice weather. Today, grabe kainit. Pero laban lang taani para makahalin. So, karon di ami sulod sa Elizabeth Homes. First time pa rin ako. So mo ni ang Elizabeth Homes diri sa Taytay, Danau. Naapay na ay mga na daw available diri, so na daw mga 5 units. Price 3 million plus. Is nang level. Siya ba? Formal, Serena. Kanang Serena, Sinisa. And we are done but mo ato pa mi sa laing. So balik na sad mi, mo ato na sad mi sa Baring Carmen. So from here sa Elizabeth Homes going sa Baring mga 20 minutes. So mo ni siya ang ihinti nga lakaw sa kainiton, lakaw. Unsa na? To ako'y kuan dito, to ako'y liso. Gani? Oh, liso sa kuan. Sige. Alternate. Oh, kuan na lang. Ha?